Ako po si Mike Acabes, isang magsasaka. Ako po ay siguro higit kumulang na 30 taon pataas above na nagtatanim ng niyog. Mahalaga sa amin ang puno niyog dahil may ibang hanap buhay namin dito, iba yung magniniyog, tatanim ng niyog, kokopras. Kaya mahalaga sa amin ang puno ng niyog. It's about, our population is 53,000, more or less. But 70% are engaged in coconut farming. Sapagkat ang coconut nga ay ginagamit mula sa ugat niya hanggang sa dulong bahagi ng kanyang pagiging puno, ito ay napakalaking bahagi ang naiibigay o naiidulot sa mga magsasakang Pilipino. Malaki ang naitutulong ng coconut. Bilang ako isang solo parent, ako lang yung kumakayod. So dito ko nakukuha yung pangangailangan na naibibigay ko sa aking mga anak. The coconut means a lot. It's considered the tree of life. And what I mean by that is that every part of the coconut can actually be utilized. From the oil, to the meat, to the water, to the husk, to the trunk, to the leaves. Everything about a coconut is being used, and it is able to sustain life. As we include more and more products, high-value products, it's going to help the Philippines because the raw material comes from here and it is produced here. These scholarships means really a lot to me. Kasi po nung taon, my father passed away. So, kinailangan po ng mama ko ng pera para sa pangaral naming tatlong magkakapatid. Gusto ko pong maging nurse dahil po namatay yung father ko sa sakit na epilepsy. Gusto ko pong matulungan yung tulad niya na humaba pa yung buhay. Before po, kailangan ko pang mag-student assistant. Kailangan ko pang maglinis ng 2 rooms every day after class para lang ma-exempt ako sa pagbabayad ng tuition fee. Pero napakalaking tulong po sa akin dahil hindi po nakakapag-focus po ako sa pag-aaral. Thank you so much, NUCO. Malaking bagay po to sa akin, lalo na po sa pamilya ko. Thank you po. Salamat po. Thank you, NUCO, for helping me to achieve my dreams.